sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Umpisahan na po natin ang actual draw for draw number 2060. Pangasinan, let's play small town lottery. Time when you're ready. Ating first winning number, number 28. Ibabalik po natin ang number 28 para sa ating second winning number. Time when you're ready. Ang second winning number, number 10. Ang ating winning number combination, numbers 28 and 10 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako pong muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuunong sa pagpulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 5 million Lotto today are the numbers 28 and 10 in exact order. The numbers 28 and 10 in exact order. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.